Hello everyone and welcome back to Luto Pinoy sa America. So today we're going to be cooking some puto. So here are all the ingredients. And here we have some flour, baking powder, sugar, salt, water, ube condensed milk, eggs, butter, ube flavoring, vanilla, and cheese. We're gonna use the eaten cheese. And right here, meron tayong butter para sa ating molder. Gagamit tayo ng steamer. Nilagyan ko na po ng water yung ating steamer. Pakukuluan na natin siya habang minimix natin yung ating mga ingredients. And please check the description box for the exact measurement of all these ingredients. And now we're gonna start cooking. Okay. First thing to do, lalagyan muna natin ng butter itong ating mga molder. Parang ganito. Tapos, lalagay natin sila sa ref para ma-set aside muna habang minimix natin yung mixture natin para sa puto. Ganyan lang po. Lagyan natin sila lahat. Ayan. At babalikan po namin kayo pag natapos namin lahat ng molder. See you guys later. Dito sa ating malinis na bowl, i-mix lang po natin yung mga dry ingredients. Itong ating all-purpose flour. At saka baking powder dito, lahat ng mga dry ingredients. Ang ating sugar. Tapos yung salt. I-mix lang natin sila. Ganyan lang. At para po sa ating wet ingredients, lalagay natin dito. Sama-samahin natin lahat. Ating eggs, butter, ang water. Haluin muna natin para ano yung itlog. Ma-mix natin sa water at sa butter. Tapos yung ating vanilla. At yung ating condensed milk. Lahat ng sukat nito guys nasa description below. Paki-check na lang po. Yan. Tapos lalagyan natin siya ng ube flavoring para sa additional color niya. Tsaka additional flavor. Then mimix lang natin ng ganito. Pagkatapos, dahan-dahan natin siyang ibubuhos dito sa ating dry ingredients. Tulad nito. Ayan. Haluin lang natin hanggang sa ma-mix natin lahat. Gamit lang tayo ng spatula para malinis natin yung gilid niya. Tapos, keep on mixing hanggang sa mawala yung buo-buo sa ating flour. Dapat dahan-dahan lang para hindi siya mag-bubbles. Yan, ganyan lang. Ngayon po okay na siya. Ilalagay na natin siya sa ating molder. Yan. Okay, ngayon maglalag tayo sa ating molder. Huwag natin siya masyadong punuin. Parang halos kalahati lang, parang ganyan.
Lagay natin dito. Tanggalin lang natin yung napupunta sa gilid. Okay, so we're gonna fill the rest of the molders and we'll come back to you once it's all been filled. Ito guys, tapos na sila. Lalagay na natin sa ating steamer. At lalagyan na natin sila ng cheese sa taas. Guys, nakagawa ko ng 22 pieces dun sa recipe na binigay ko sa inyo. Check nyo sa description box. Pwede itong pang negosyo, oh. Napakasarap po nito pagka natikman nyo. I-try nyo. Ayan. Lagyan natin siya ng cheese. Ito po guys, tapos na silang lahat. Lalagyan na natin sila sa steamer. I-steam natin sila for about 20 to 25 minutes. Okay? Sa medium heat lang tayo. Ayan, mainit na yung ating tubig at ilalagay ko na sila. Ayan. Medium heat lang. 25 minutes siguro gagawin natin para mas lutong-luto sila. Okay, tatakpan ko na sila. At maghintay tayo ng 25 minutes. Okay guys, tapos na yung ating 25 minutes. So, bubuksan na natin sila. Tingnan natin. Yun na sila. Ito yung isa. Bukan nating tusukin kung luto na. Yan, luto na sila guys. Yan. Hayaan muna natin silang lumamig bago natin sila tanggalin sa molder. Okay? Okay, tatanggalin muna natin sila isa-isa dito sa ating steamer. Lalagay ko muna sila dito sa tray at i-rest natin sila. Yan. Guys, ang gamit ko palang molder dito, yung size niya is yung medium. Wala kasi ako nung maliit eh, kaya malaki yung ginagamit ko. Tapos muna natin sila dyan. Hanggang sa lumamig sila bago natin sila tanggalin sa ating molder. Okay, so now we're gonna take them out of our molders and we're gonna put them on the plate. You can see they look delicious. Yeah. Very tasty. Soft and fluffy. Okay, so here's our puto. I hope you guys liked this video. Thanks for watching. Subscribe if you're brand new and turn on notifications so you'll be notified on our latest upload. And if you have any suggestions on what we should cook next, type it in the comments below. And thanks for watching again. Subscribe and like the video, and we'll see you guys later. Okay, so I'm gonna taste test it now. Good. Yep. Soft and yep. It's good. Thanks for watching.